Ayan ang ating magahe. Surprise! Guys, merong gininto ang puso na person na nagpadala sa amin ng gold! Wow! Ito po, patingnan ninyo. Tada! Amazing! Yun. Ang Cebu. Yes. Ayun. Meron tayong gold. Gold talaga. Ayun. Binuhat na ni Daddy di ang ginto. Yan. Siyempre katabi ng ng sako ni Tatang na yung kalabasa na may sako. Ayan ang ginto. Bang! Dali! Bang! Miss na miss na po namin ang lasa ng pagkaing malaginto ang lasa. Ilang karat kaya yan? Namimiss na daw yan. Nakakamiss talaga yung maraming sibuyas. Oh, thank you so much po. Thank you so much po. Sino po kayo nagbigay? May ginito ang puso din. Diba? Ayan nga, sabi ko nga eh. Ikaw naman. Thank you so much po sa gold. Ang laking bagay po na to sa amin. At abangan po ninyo guys. Bibigyan namin kayo ng tip kung paano mag-preserve ng ginto. Wow, sa karton lang guys. Mabipreserve natin itong mga ginto na to. Magtatagal ito kasi guys, pag mga bagong ani at medyo hindi pa masyadong tuyo, eh madali po talaga mabulok ang sibuyas. Pero meron po tayong pamamaraan para naman ma-preserve kahit paano. O diba? Parang medyo tumagal ang ating sibuyas. Unti-unti natin. Ay sayang ko, mga ganito-ganito. Kailangan pulutin pag nalaglag. Grabe. Mahal-mahal niyan. Diba? Thank you so much po sa person na may ginito ang puso. Anoorin po ninyo ang ano namin, pag-preserve po ng sibuyas. Yan guys, sa hati-hatiin natin ang ating mga sibuyas na galing sa may ginito ang puso si Sir Dan Bitter. Sir, isa pong solid na subscriber ng Solid Kaharabas, Solid Ka KKK of course, at meses, solid ka meses, at solid ka shaky. Solid ka princess din siya po. Meron siyang, at solid ka bugto. Ayan, meron po siyang ano, listahan ng mga kilo-kilo. Ang paghati-hatian natin kasi yan. Ngayon, ay hatiin po natin yung isang net, nad. Wow, may boy, bugto pa siya. Gamit ka! Yung isang, ano guys, yung isang net, yung first net niyan, ay sa Team Harabas na kasi 10 kilos yan. Ibukod na yung isang net. Ayan. Yung madami. Ay, yung madami talaga. Mare-mare sa team. Ay, mayroon na kayong binawasan dyan ah. Oo, oh, ano? Ah. Counted yun. Kamin. Ay. Oo, oh, daya. Yung ay. Hindi madaya yan. Hinako ko lang yung monte. Yo, ito monte oh. Oh. Reserve na to. Ayan ang sa Team Harabas. Tapos yung isang net ay 4 kilos para sa kay Ate Jeng, 4 kilos kay La Nanay at kay La Sheet Girl. Tapos 2 kilos para sa panggamit ng Team Kain. Ayan. Hati-hatiin natin, Nad. Naka-zero na ito, Nad, ano? Ayan, naka-zero na. Ilang kilo siya, oh? 4. 4 kilos. Tapos dito natin ilagay sa ating mga supot. O, dyan ba kayo nagduduan talaga? Wow, iti wow. Yan talaga nagduduan. Uy! Alis ka dyan siya! Ito sa malalaki yan kasi mayroon din dyan ang ating kabugto. Oh, mayroon pala kabugto? Oh, solid ka harabas talaga si Sir Dan Bite. Kabugto, wala mo kayong mauli din eh. Lahat kasi namin. Kami sibuyas ah. Meron din sila, 5 kilo ang kabugto sa isang screen red bag. Red bag po ang tawag dito. 10 talaga siya. Sabo. Ano, 7 and 3 pot. Ayan, siguro yung pinaglutuan nyo na, no? Hindi, oh. Sige nga, tingnan mo nga isa yung may 10. Pumipis na kasi yan, eh. Pumipis din kasi. Oo. Oh. Wala. Hindi abot? 18 mo, eh, may kalate. 8 kilo kalate. O, di sige, ano na lang natin. Tatlo.
saka dalawa. Tama na. Tatlo na dalawa. Kasi kumikipis yan eh. Talagang magkukulang na ang timbang nyo. Kulang ang timbang nyo eh. Yeah. Oh, saan yung plastic? Ilang kilo? Ilagay mo muna dito. Bago natin plastikin. Tama ba? Ay, plastic muna agad. Gusto mo sa plastic. Oh. Sige. Ilang kilo kay ano kabugto? 3. Ay, 5 kay kabugto. Sige. Ilang kilo kay dyan? Tatlo lang abi sila. Oy, wala kay nagluluto yon. Sige, dyan muna unahin na natin kabugto. 5 kilo sa kanila. Diba ka? Bo! May kanino itong ribag na to? 5? 5 na? Lang, ha? Tingnan yan. Kanila na lang yung ribag eh. Sige. Ayun, 5! 5? O, di sa kabugto dag natin. Di, ano mo na yan? Para patas ang laban. Oh, may patas. Yun, 5. O, 5 na yan. Saka ibukod mo na yan sa kabugto yan. Kunin nyo na lang dito kabugto, ha? Ilang kilo na to? Yan, dibangin natin yan. Ano lang natin? Eh, nagkulang na eh. 2 and 3/4. Oh, may kulang na yan. Paghatiin natin dito si Dalaman at saka sila Anisha. Oh, pakibukod na yan dyan natin. Ito, kanina to? Oh, bawasan na lang rin namin yung sa amin kasi pumikipis kasi. Sige nga pa, timbang mo nga yan. 7 and 1/2. Oo, bumababa talaga siya. Ano? Kumikipis? Oo, kumikipis. Di, 3 kilos na lang. 3 kilos. Bukod tayo ng 3 kilos para kay Meses. Tapos, 2 kilo kila... Ano, kila Lola Mama, saka kila Editor. Hintiin na natin. Hintiin na dito, plastic. Ito, plastic. Plastic lang ha, buo support. support. Ay, ibigay na natin yung buo na yan kila Meses. Oo nga, no? Oo, na lang nila. Sila na lang ang maghati-hati. Ito, kaya Dalaman. Ay, Dalaman yan, saka kila Anisha. Bukod mo ng support yan. Ito, sa amin nila, Chic Girl, at saka... yung pang ano ng team kain. Pero hatiin muna natin yung kaila nanay. Ito kaila Rabas. Oh, sige, Rabas. Tama. Sa kabugto yung isa. Yung kaila Dalaman. Sakto. Yun na sa inyo. Tapos ito sa amin. Hatiin natin na yung kaila nanay. Yung 4 na kilo. Lagyan mo lang ng 4 na kilo kaila nanay. Tapos sa akin na yung matitira kasi dito naman kumukuha yung pang sa team kain. Excuse me po. 4 na kilo kila nanay. Kumikipis talaga kasi oh. Ano? Kaya ba yan today, Nad? Isang araw vlog to. Alas isang araw na yan, Nad. Ano na yan, Nad? Mag-backlash lang ng... Mayigpit na tali. Oh, hindi ka magdidi. Grabe ka naman. Sabi niya, grabe ka sa akin, Tito Taldo. Gadidi abe dito. Papansin niyan, kapag may ano doon, dumududo. Ano siya, Tisay? Tisay, kamo ginagaya niya. Ay, naglilay down na tuloy ang aking brutos. Ilang kilo na kayang brutos ko? Wait lang. Ilang kilo? Sige nga, patimbang muna ang brutos ko. Sabi diyan, brutos. Ay. Bo, 3 and 1/4. Wow! Wow, abangan niyo po ang lalabanang pet show ng aking brutos. Woo! May pet show po yan. Marunong na yan. Meron na yung mga talent. 4 na kilo. Sa talent portion. 4 na kilo. Yun lang ang hindi mo. Kasi ipapadala natin. Mamaya, dalahin nyo ha, Peng. Dalahin nyo sa inyo. Sakto na, Pat. Dalhin nyo na, ha? Inyo na yan doon. O, sige. Malayo pa. O. Hindi pa. Yeah, yeah. Oh yan, pare na yan sa amin sa kasatim kain. Uy! Yeah. Up! Yeah. Sobra. Balik. Ilan ang sobra? Bunti lang. Comfort. Ah, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Dami din ba sa ito? Kukuha lang kayo sa amin eh. Oh! Yan ang sa amin po at sa kasatim kain. Okay, baba. Yan kay kuya, ibigay mo na diyan. Oh, bro. Gusto mo? Para bro. Dito lang. Nga, piyang-piyang ka? Ay, kahit. Dali. Bato. Bato. Yan talaga pag tumatanda, mga bato hindi na kaya yung trayuman. Ayan po, maraming salamat po ulit kay Sir Dan Bite. Ah, syempre po. Kapatid ni Bitek siguro? Dan Bite. Dan Sir Dan Bite, maraming salamat po sa inyong gintong sibuyas. Amazing!
Yan, gagamitin na po yan ngayon ng Team Harabas dahil mag-iilog po sila. Abangan po ninyo, maggagawa po tayo ng isang tip kung paano ma-preserve ang ating sibuyas. Pero titingnan pa lang po natin yung susubukan pa lang po natin kung gagana dito sa mga ganitong klaseng sibuyas. Sa akin, binta ko na yan. Binta ko na yan mamaya. Wah! Mawal kasi po ang kilo bro, talaga bro, ng sibuyas. Bro, palit po ito ng Smirnoff, bro! Sir Bandite! Narinig nyo yun, nakarin yan si Dalawa, no? Ipalit. Ipalit ko bro, ng ano bro? Ng Smirnoff! Yan guys, meron ako sa inyong ituturong tip na simple preservation ng ating mga sibuyas. Gagamitin natin ito ng karton at ng ipa. Ito po ay wala kayong makikita kapag nag-research kayo. Wala po akong nakita rin. Dahil ito po ay experience lang ng aming mga kapitbahay na talagang umaabot daw talaga ng isang taon ang kanilang sibuyas kapag inilagay nila sa karton na merong mga ipa, tapos may mga distances ang paglalagay ng ating sibuyas. Kasi mabilis talaga mabulok ang sibuyas, guys. Kung wala siya doon sa storage talaga na malalaki, ang sibuyas mo ay hindi naman naabot ng isang taon. Napakabilis mabulok talaga, guys. So, testingan natin kung gaano katagal talaga. Kasi papakita ko rin sa inyo someday, wow, someday talaga, kung gaano talaga katagal mapipreserve ang sibuyas. Kasi hindi to abuti ng months talaga, guys. Tingnan natin kung abutin to ng 1 year, 6 months, 7 months, ganun. Lagyan natin ng sapin. Kasi, sabi sa akin nung aking yung naglalaba dito, guys, naghahanapan daw sila ng sibuyas. Actually, doon yun sa lola ni CJ, yung anak ni Harabi, guys. Yung lola niya sa kabilang side. Nakakita sila nung mga box na pinagtaguan nila ng mga sibuyas last year. Nung mabuklat nila, ang gaganda pa ba? Pa guys, talaga, ang gaganda pa daw. Amazing! Anong-ano pa, sa parang kung paano siya binunot, natuyo lang siya ng masyado. At ginagamit pa nila ngayon, o diba? Nakakita pa sila ng ilang karton. Ang piliin lang natin, guys, syempre, yung tuyo yung ganito. Nakikita nyo yan, guys. Ayan. Kasi kapag naman basa o yung sariwa, malamang sa hindi, mabulok siya ng sarili niya dito sa loob. Kasi sariwa nga siya, hindi pa siya hinog, kumbaga. Inani lang siya ng hindi dapat. Ayan o, kailangan tuyo. Ayan. Salamat po ulit, Sir Dandite. Ilubog natin, guys. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo ng konti. Ilulubog natin siya dito. Lalagyan natin ng distansya. Ipapakita ko lang sa inyo mamaya. Alas yan, B. Alas yan, Bugi. Bugi, alas yan. May distance. Ilalagay natin. Ay, kulang pa yung ating ano. Hindi siya nakabaon. Baon natin siya ng konti. Tapos tatabunan din natin. Ayan. Subukan lang natin to. Dahil ito ay base lamang sa experience ng ating mga kababayan. Ito naman, halos tuyo naman itong mga pinadala sa atin. Kaya okay lang. Karamihan naman ay tuyo. Or talagang halos tuyo. Meron lang siguro mga ilan-ilan na medyo basa. Ayan, kailangan may distance daw. Kasi pag nagdikit din sila sa isa't isa, siguro dahil ang ipa ay nagsisipsip ng moisture. Kaya siguro malaking bagay yun. Tingnan natin. Mag-try lang tayo ng ilang piraso, guys. Hindi naman lahat-lahat dahil kasi baka mag-abuse lang rin naman namin to. At nagkaingay naman talaga ang aking mga doggy. Baka maubos lang rin kasi namin to ng mabilis. So hindi ko na siya mapapreserve ng matagal. Pero yung iba, talagang itatago ko to. Ang aking karton po ay ang pinaglagyan ng bagong helmet ni Kung Loy! Yan, ipakita lang natin. Tada! Sana makita. Tada! Ay, ang ganda ulo ko nito. Ipakita ko. Wait lang. Ipakita ko yung distance. Alis yan, B!
Bangga ko yan. Dapat pala nilagyan ko. Bawal kumuha. Tingnan niyo guys. Ayan. May mga distance. Ganyan lang po. Tapos tatabunan natin. Tabunan natin ito. Kailangan tabun na tabun. Kasi lalagyan ulit natin yung ibabaw. Parang layering ba? Ayan guys, tapos na tayo sa pagsasalansa ng ating mga sibuyas sa ipa. Ayan. Halos mga 3 kilo ang ating nailagay dahil ito yung natira. Uunti-untiin namin to. Pag naubos na to, uunti-untiin din nating halukay ito. Tingnan natin kung gaano siya katagal. Pero mag-iiwan talaga ako dito ng ipipreserve lang. Tingnan natin kung gaano talaga katagal ang buhay ng sibuyas kapag nakalagay dito sa ipa. Amazing! Sabay-sabay nating matutunan. Pero, sabi naman ng aking mga kapitbahay at mga ibang kakilala, effective talaga ito guys. Susubukan lang natin. Pero yung effectivity ay napatunayan na. Napatunayan na ito ng iba. O, diba? Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. At syempre po, maraming salamat kay Sir Dan Bitter. Ginintuan ang inyong puso dahil sa pagpapadala ng mga ginto. maraming salamat po. A few moments later. Uy. Nagdaling tong ginto na to. Nagdaling tong ginto na to. Kay Sir Dan Bitter. Wow. Para sa Abis family yan. Sa inyo. Ano pa? Ito? Oo, yan ang sa inyo. At ito ang sa Team Harabas. Oh, yan. Ito. 10 kilo yan para sa Team Harabas. Alam kayo matitipid namin ito. Thank you, Correct. Sir Dan Bite. Thank you so much po. Ayun, oh. Ganda, maganda yan. Talagang ganda yung naman. Ano niya, yung gift niya ay mula sa ginto ang puso. Ay, dahil ginto. Butin lang si Buyas ay ginto. Correct. Ayan. Ayan. Siguro isang lutuan, isang piraso lang na ganito. Ayun, ah. Yan ay kay Meses, kay Lola Mama, kay Eddie Tol, sa kay Eddie Short. Etong sa kabugto, ihatid na lang namin ni Daddy D. Sige. Thank you, okay. Sir Dan Bite. Mwah.
Kaunting kaalaman, bakit tayo naiiyak kapag tayo ay naghihiwa ng sibuyas? Pwede bang dahil sa presyo nito? Pwede. O dahil tinatamad lang tayong magluto? Pwede rin. O baka naman pinaiyak ka ng jowa mo tapos idinaan mo lang sa paghiwa ng sibuyas para hindi halata. Medyo pwede rin. Pero heto ang katotohanan sa likod ng pagluha habang naghihiwa ng sibuyas. Kapag ang sibuyas ay nahihiwa o natatadtad, naglalabas ito ng certain compounds na nagsisilbing lacrimator na siya namang nakakairita sa mga nerves sa paligid ng ating mga mata o yung lacrimal glands o tear glands. Ang compounds na ito ay binubuo ng methionine at cysteine na parte naman ng amino acid family. Ang tawag sa chemical compounds na ito ay allyl sulfide. Mga tips para hindi maluha kapag naghihiwa ng sibuyas. Una raw ay gumamit ng matalim na kutsilyo para mabawasan ang damage sa onion cells. Ikalawa, ilagay muna o palamigin sa refrigerator ang sibuyas bago hiwain. At ikatlo, ibabad muna sa tubig ang hihiwaing sibuyas para madissolve ang amino acid. Mas effective daw ito kung hihiwain muna ang sibuyas o bibiakin bago ito ibabad sa tubig. Maraming dahilan ang ating pagluha. Minsan, dahil sa kasiyahan o galak. Madalas, dahil sa kalungkutan. Pero ang dalangin ko ngayon, sakali mang umiyak kayo, sana na may hindi dahil sa kalungkutan, kundi sa galak, o kaya na may dahil sa sibuyas lang.